Yun, so what's up guys? Andito na naman si Kuya Nyong Meg. So, yung gagawin natin ngayon, yung second content natin is different kinds of donuts. So, bakit ito ulit yung napili ko? Yun nga, pwede ito pang business, pwede ito pang online business nyo, pang bahay, pang special occasions na handa. So, ngayon, ipa-fast forward ko lang. Nakita nyo naman sa unang vlog ko kung paano ko ginawa yung dough. So, ganun lang din yun, okay? So, meron tayong 700 grams na bread flour. Tsaka meron tayong 300 grams na cake flour para malambot yung dough natin. Meron tayong 130 grams ng sugar. Meron tayong 150 grams ng milk powder. 25 grams ng salt. 15 grams ng yeast. Medyo tatasan ko yung yeast ngayon ng 5 grams para mabilis ko maluto yung mga donuts kasi dati marami akong ginawang tinapay, so ngayon donuts lang ako pero iibahin ko yung toppings lang niya tsaka yung sa chocolate na magkakatalo. So ngayon 130 grams ng margarine at syempre 500 grams ng tubig tsaka dalawang itlog. So yun nga, all in tayo, dry ingredients. Flour. Milk powder. Sugar. Salt. And yeast. Mix na naman siya, katulad ng procedure ko na-explain nung una. So ngayon, tutunawin natin yung chocolate. So, sa pamamagitan ng tinatawag nila na double boiler. Yan. So, nagpapakulo tayo ng tubig. Yan. Tapos, mamaya, papatong, pag kumukulo na yan, papatong lang natin dito yung chocolate. Tapos, tutunawin siya natin sa pamamagitan ng ganyan. Itetempered natin yung chocolate mamaya para glossy yung ating chocolate. Lalagyan natin ng konting shortening. Okay. Yan, so what's up guys? So, eto na tayo. So, meron tayong toppings. Meron tayong different kind of toppings. So, eto na. So, after 20 minutes, na-proof na natin yung dough natin. And then, nga pala guys, kanina, niroast ko to. Hindi ko napakita kanina. Niroast ko to for about 15 minutes. 150 degrees Celsius. For about 15 minutes. And then, ulit-ulit ako. And then, giniling ko siya. So, ganun guys. Pag magta-topping kayo ng nuts nyo sa donuts nyo or kahit sa anong bread, kailangan nyo talagang i-roast. Mas maganda nilaroast kasi yung flavor niya is mas lumalabas talaga. Kahit anong klaseng nuts, different kinds of nuts. Tapos, eto na. Meron na tayong tray na meron tayong wax paper na nilagyan ko ng dusting ng flour kasi para mamaya pag naglagay tayo ng donuts natin dito hindi magdikit-dikit at pag nagprito tayo hindi tayo mahihirapan kunin, okay? So, eto na guys.
Maglalagay tayo ng dusting ng konting harina para hindi dumikit yung dough natin. So, tinitingnan ko kasi yung camera kung naka-record ba. Ako lang mag-isa dito sa bahay. So, sana marami kayong matutunan sa akin. So, hopefully, mag-enjoy kayo sa video natin. Pasensya na kayo. Hindi pa ako masyadong magaling sa pag-vlog. Nagkaka-umpisa ko lang. Pero, I'll try my best, okay? So, thank you. Please like and subscribe and share. Thank you so much. Ito nga. Lalagay natin dito yung dough natin. Okay? So, ganyan lang siya, guys. Yung iba naman dito, guys, na ano na style is pinoportion muna nila. Tapos pinapahaba, tapos dinudugtong lang. So, iba naman yung style natin. Nga pala, guys, yung recipe na yon medyo marami yung tubig doon, is sakto lang pag nagda-dusting kayo. Kasi nga, dito, pagdating sa table, is magda-dusting ulit kayo, di ba? So, pag saktong-sakto talaga yung tubig na nilagay nyo, is titiga siya yung dough. No. So, okay, saktong-sakto lang talaga yung recipe na yon para dito. Gulo, ah. Bakit ko nilalagyan ng maraming harina yung ilalim? Kasi mamaya, didikit yan pag umasa siya. So, ginaganan ko lang muna. Tapos, padadaanan ko ng rolling pin. Ito yung rolling pin natin. So, sa barko, meron kaming sheeter na tinatawag. So, yung parang malaking higaan yun na pwede kang mag-sheet doon, mag-flatten ang mga dough mo. So, eto, dito tayo. Eto yung gagamitin nating style. So, bakit natin siya ginaganon? Kasi yung ibang, napansin nyo yung pag bumibili kayo ng donut sa tao na nagbebenta, may mga oblong, may mga ganito. Kasi, dapat kasi, i-rest nyo muna siya bago i-cut. So, okay lang guys na mag-dusting kayo ng maraming harina para hindi kaidikitan. Okay. So, ginawa ko talaga yung recipe na yun para at least kung mag-dusting man kayo ng maraming harina, okay pa yung donut nyo. Bilog na bilog, oh. So, ganyang nipis lang, guys. Okay? Sakto na yan. Pag umasa. Babalik mo lang siya ng konti. Konting-konti lang. Okay lang. Huwag kayong mag-alala. Kasi mamaya, pagtapos natin ng butas, pag nag-form na tayo, kung nakuha natin yung form na gusto natin, yung existing dough, pwede natin siyang masahin ulit at gawing donuts. Wait lang tayo at least 3 to 4 minutes, at least ma-relax lang yung dough. Yan, ma-relax lang yung dough para hindi tayo maoblongan ng donuts. Pero meron talaga, guys, na hindi natin iiwasan, may ganun talaga. So, yan. Kunting masahe lang. Okay lang yan, hindi magda-dry yan. Yun, so ito na. Medyo umasa na siya ng konti. Huwag nyo agad, guys, idadirect, okay? Makinig kayo sa akin. Hindi, huwag niyong i-direct. Bakit huwag i-direct? Kailangan paalsain. Bakit? Kasi nga, para hindi siya mag-oblong. Kasi yung iba dyan, pag after mo flatten, pag hindi mo rest muna siya, hindi mo muna siya binalik tapos ni-rest, yung iba, yung outcome nun is mag-ano siya, magiging oblong siya. Yung shape na hindi masyadong bilog. So, try natin na makuha yung bilog talaga na donut. Yung style dito, guys, is sisiirin mo. Para marami kang makuha. Okay. Itagyan natin ng maraming flour. Huwag kayong mag-alala. Mawawala na yung flour mamaya pag pinito natin. Press. Huwag niyong igaganon agad. Okay, okay. So press muna. Tapos, siya kayo. Okay, so ito na. So, huwag kayong mag-alala. Yung gitna, magamit natin pa rin yan. Okay.
pag nagpo-pro kayo guys sa tray, so kailangan yung may spacing, okay? Kasi yung dough dito, o yung bilog-bilog na to, is aasaran yan, okay? Wow! Oh, take na! Habang nag-aantay tayo pa para ma-proof to ng konti pa, so, pangit din guys yung donuts na overproof kasi masyado siyang sisip-sip ng mga oil. Nilagay ko lang yung iba sa chiller para hindi ako malasahan. Tapos habang inaantay natin yung mantika natin para uminit, minsan guys, 160 degrees Celsius yung lang yung ginagamit namin dyan or 170 degrees Celsius, okay? So pag katulad ko, wala akong thermometer dito sa bahay, nakalimutan kong bumili. So, tasahin nyo lang guys na mainit yung mantika. Kasi nga lang, yung saktong-sakto lang yung init. Kasi pag masyadong mainit, madaling masunog yung dough. Pag masyadong malamig, hindi masyadong mainit yung mantika, sisip-sipin siya ng dough. So, oily yung magiging yung donuts natin. Okay? So, ito nga pala guys, yung sobra ng dough natin kanina. So, ang gagawin natin, yung ulit natin siya. Tapos, timing yan guys, sakto maluluto to, asado na to, so pwede natin siya ulit na gawing donuts, okay? So para matesting natin yung oil, is mamaya magpipito pa ng balls na maliit lang muna para matansin natin yung init ng oil pag pwede na talagang isa lang yung iba, maramihan, okay? Yun, so ngayon pipitoin natin siya, testing lang muna tayo. So pupunuin yung lutuan, okay? Kasi mag-i-expand pa yan pag niluto nyo. Parang first in first natin siya guys. Kung sino yung una mong nilagay sa mantika, siya rin yung una mong babalik ta rin para pantay-pantay yung kulay. Set guys, so ito na. So papakita ko yung close up nito, so, paano ko gawin. So ililipat ko yung camera. Ginagawa ko lang to para makita niyo ako. So ito na, luto na yung breads natin. Yung donut breads natin. Meron na tayong tempered chocolate. Tempered na yung chocolate natin. Nga pala guys, tinetempered yung chocolate para makuha natin yung best quality ng chocolate. Kasi pag hindi mo tinempered yung chocolate, hindi siya glossy, katulad nito. So, pag hindi na-tempered ng maayos, hindi nakuha ng maayos yung proper temperature niya, or yung lapot niya, ay hindi siya magiging glossy. So, meron tayong ginawang daya dito. Naglagay tayo ng shortening. So, madali lang natin nakuha yung consistency na gusto natin. So, glossy siya dahil sa shortening na nilagay natin. Okay? So, may mga topics na rin tayong pre-prepared, na-explain ko na yan kanina. So, tara! So yun nga guys, so eto na, magde-design na tayo ng donuts natin. So eto yung na-tempered na chocolate. Kung nakikita nyo, napaka-glossy niya. Wow! Smooth, diba? Okay. So yan yung kailangan nyong gawin. So ngayon, magde-design na tayo. Nga pala guys, yung ginawa kong pang-plating ngayon is dapalan. Kung tinatawag namin na sa pag sa Tagalog, ito ay sangkalan. So, sa Bisaya, dapagan yan. Okay? Kasi nga, nabanggit ko sa inyo, rustic style ako. So, gusto ko old school, parang retro style. So, ngayon, kahit sa donuts din, kung napapansin nyo, gusto ko is medyo golden brown talaga siya, para crusty yung labas, at saka soft yung inside. So, ganun talaga. So, kung maririnig nyo, yan, okay? Narinig ba? So, tara. Isa pang benefit kung na properly tempered yung chocolate nyo ay nagsiset siya. Hindi siya, wala siyang tulo-tulo. Malinis siya tingnan, okay? So, tara. Ito. Dip mo lang siya dito. Tapos igaganan mo siya. Talagay mo dito.
dito muna. Lagay mo muna dito. Lagay mo dito. So, itong isa, tapos na to. So, lalagyan pa natin ng, yan. So, kung napapansin nyo, wala siyang tulo-tulo. Kasi, sinik na natin dito siya sa mixing bowl at na-tempered natin ng maayos yung chocolate. So, pwede nyo ito guys, lagyan ng filling, okay? So, lalagyan ko sana ng filling ngayon kasi nga lang wala akong available na panlagay talaga dito. So, eto. Ito lang muna ngayon. So, sa inyo guys, kahit manood lang kayo sa YouTube tapos ipipe lang sa loob filling na yon, okay? So, kumuha kayo ng barbecue stick, tusok nyo sa loob, tapos iganon-ganon nyo, tapos pipe, lagay nyo yung ganon, tapos pipe mo sa loob. Masarap yon, okay? Custard, pwede rin yun. Yun, so what's up guys? So, eto na. So, time check. Time check natin ngayon is 1:42 AM. So, yun talaga yung routine ko guys. Kasi pag umaga, medyo busy rin ako. Pag gabi lang talaga ako nakapag-vlog. So, eto na. So, para sa pangalawang content natin is different kinds of donuts. So, ilalagay ko din sa end of the video kung ano yung recipe. At tingnan nyo na lang sa video kung ano yung mga ginawa ko dito kasi marami lang feast dito. Okay, so maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Please click like, share, and subscribe button. Okay? Malaking tulong sa akin yun. So maraming salamat sa inyo lahat. So shout out nga pala sa Ralph's Kitchen. Shout out din sa Le Fritz at Imaika. Shout out din sa Sinangag Nation, which is yung business yun ni Toljet. So shout out sa inyo lahat. Nakalimutan ko na yung location. So, sa susunod i-shout out ko yung location nyo. Okay? So nasa Luzon sila lahat guys. So sila rin mga seafarers sila na nag-business na dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Okay? Thank you so much. So ito nga pala yung close up ng ginawa nating donuts para makita nyo. Dadan! Naka-pedos. Oh shit, no.